Hello guys, papakita ko lang sa inyo yung cat na napulot ko kanina. Yan si Pulot. Napulot ko po siya sa palengke, guys. Napaka-cute niya. Yan, sarap ng tulog oh. Tulog na tulog. Nilagay ko po muna sa kulungan niya para hindi siya makawala. Yan, pakita ko po sa inyo guys. Yan ang pogi nyo, oh. Lalaki po siya guys. Napulot ko nga pala siya sa palengke, kaya ang pangalan niya Pulot. Balang ginawa ko po nung napulot ko siya, pinaliguan ko na siya kaagad. Hello baby! Hello! Hello! Ay, hello! Hello! Ayan na po, gising na siya oh. Napaka-cute niya.